Big mong akin na darama. Alam mo, rupakan mo lang nga. Oh. Yaon kami mga kalogo sa barangay Tamban. Support po ini kang Tamban. Haba po kami katambay didi, igwa po kaming entertainer na hali pa po nining ibang nasyon. Sabi mo ako lamang. Sabi mo hindi mo ako. Sabi mo na sana kontrakan. Laso ng pag-ibig mo akin na darama. Pag-ibig ko lagi sa'yo. Umuwi akong lasing, umuwi akong gising sa aking mga payong. Di ko maitis ang aking nangangabi. Parang aking mga payo man. Sabi mo hindi iwan. Sabi mo ako hindi. Parang ganito lang ang puso ko. Oh, sarang urupakan mo eh. Muy viral na, viral oh. Okay. Iyo po yun ang pinakamurag na para kanta sa Tamban.